guys, ligo tayo. Hi guys, ligo tayo dito sa nandito kami sa Miramar swimming pool, sa swimming pool ng Timga. Lipat natin. Maraming naligo kasi ngayon is the Mother's Day ngayon. Ang daming naligo sa pool. Yan, kunti lang naligo ngayon kasi maaga pa. Baka maya marami na maliligo. Guys, di marunong lumangoy. Try natin mag-live kung may connection dito.
Ang dami kayang tao. Eh, ngayon, madami-dami na kanina, kapunti lang kami. Ayan, ngayon nag-birthday ko sa taas. Kanina, punta kayo sa taas.